Para naman kayo pampira niyan. Ilagay niyo yung kamay niyo sa likuran. Magandang gabi po dito po sa ating Christmas party event, no? So nandito po tayo sa Ayala Mall. Sa 4th floor po tayo ng Food Club. Dapat yan, Ani. Ito pa yung dalawa. Oo, ganda yan. Ito lang yan. Para naman kayo pampira niyan. Ilagay niyo yung kamay niyo sa likuran. Kamay sa likod. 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 Pumila na maayos. Kamay sa likod daw. Kamay sa likod. Guys, adjust kayo ng konti. Adjust. Yan, para makita na maayos yung pila. Bakit yung construction dapat? Hindi, taga-subo nga sila. Taga-subo lang. Okay. So, pumila na maayos ha. Elma, taga-subo lang. Baka mamaya ikaw na kumakain yan. Relax. Guys, bawihan nyo lang pag ako nagpunta sa inyo. Okay, ganito. Kung sino yung unang department na makakaubos, as in totally walang laman, ilalabas nyo yung dila nyo, then kung ano yung nasa shirt nyo, yun yung isisigaw. Team Slay. Team Slay. Okay na. Team Slay. Ops, 5,000 yung premyo ng mananalo. 5,000? Sana ako nilang. 5,000 pesos ang kanilang premyo kung sino po yung mananalo po dito sa kanilang palaro. 5,000 ang premyo. Subo. Okay na, ready? Ready? Sama na yung subo. Ha? Ayan na, nag-umpisa na po yung palaro nila, no? Okay, ready? Music ah. Get set, music! Go! Kaya mahirap na naman. Diyos ko, manunupo pa naman yung mga yun, oh. Okay, nanununok. May alambre? Nasaan? Tingin nga, try mo nga. Meron. Makunat. Makunat. Yung mananalo, pwede akong... Sinong panalo, ma'am? Sila. Yun po, sila po yung nanalo, no? Yung mga Red Boys.
Red Boys po yung nanalo ngayon sa ating palaro dito sa ating paganapan ng Christmas party. Alright. 10,000 pesos. Pero, per department, isa lang ang mananalo. Okay, isa lang. At pag na-receive, sasayaw. Sasayaw, ma'am. Okay, for construction department. Guys, ang raffle natin, meron tayong per department, then meron tayong pangkalahatan. Bayad? Para at least, at the end of the day, lahat ng group meron po. Isang general. Isang general, yes. And don't worry kasi kung hindi kayo mabunod sa raffle, you are entitled to receive 1,000 pesos. Each. Para walang uuwing luhaan. Okay. Di ba nag-usap tayo, MC, 7.5? 7.5? 9,000 kinahin nyo last year. Discounted na ako. Tumigil ka na. Okay. For the construction department, cut. Bahala na kayo kung gusto nyo magbigay ng, kung gusto nyo magbalato, bahala na kayo, basta isa lang mananalo. Okay. And the winner is for construction department. Sino yan? Ni, bulat ka na. Construction, ang daming jingle. Ang daming pang jingle. Grado yan. Lahat na. Ang nanalo ay naka-green. Wow! Wow! Kailangan nandito ha. Pag wala dito, pag tinawag ko at the count of 5, forfeited yun. Okay? Yun! And the winner goes to 1, 2, Ruben! Mixer! Walang balis kanto! Ayun. Sasayaw yan, oh. Sasayaw, oh. Ayun, oh. Palapahan niyo si Kuya Ruben. Yan. Pag-construction department. Next. Okay, next. For admin department! Magpapatid lang kami. Sa akin lang kami. Pag hindi kami nabunot, malas talaga. End lang kami. Nagkakatawa tayo sa alam. Okay. And for admin department, and the winner goes to... Sa isang taon na lang. Sa isang taon. Hindi ako 1,000 ka.
Hindi kompleto eh. Isang taon na lang, replay. Hintay mo natin yung wala or mag-proceed ako. Hintay mo yung wala. Chance, sige. Hindi, wala siya. Sige, isang game lang. Sige, tapusin natin yung isang game kasi safety tayo. Okay? Sige po, for Nako, nabitin pa ako ni Mauko eh. kailangan mo ng pampalakas. Mamaya na. Dikit ka na dikit sa akin. Okay, for game 2, color paper. So, each department ulit, kailangan namin ng 5 participants. Pre, may nakahanda agad tayong 5 ha. Ay, for department. Dalawa na lang safety. Hindi, magkakadikit yung Okay. Yan ang maganda tignan. At least, yung mga bago na sumasali. Unang tanong, hindi ka na bago. Ano masasabi mo na dumating siya? Karamihan sa ating safety, and ito yung core ng business. Gusto ko lahat tayo magkakilala. Tama? At the end of the day, makikita-kita tayo sa ibang site. Hindi man ngayon, at hindi lang ito yung pagkakataon na yun. Darating yung panahon, malay mo, uwi ka na sa akin. Pangalan! Hermie. So, sa akin ka na, me. Sa akin ka na. Okay. So, Hermie, ikaw. Jen, nagkabyan na ako dyan. Matagal mo yung mask. Ha? Matagal mo yung mask. Tanggalin niyo yung mask. Ma'am. Face reveal. Okay, balik mo na. Hindi, huwag mo ibabalik. Huwag mo ibabalik. Dave! Hindi, man, huwag mo ibabalik. Dave, puro mahihain. Ha? Mahihain, may makapal dito. Bali, wala kami ng safety mahihain. Ma'am, tingnan ba? Ito, bigyan ako yan. Sino pang isa? Yung photo booth pala available if you wanted to have pictures. Sige. Yun. Kaya, available na yung photo booth. But for the meantime, let's enjoy this. Gusto ko, support natin lahat. Ano pangalan ko yan? Jericho. Sa sinipit. Nagbakasyon, sumasagot. Magpapakita sa sekto. Okay, ma'am. Paano maging sistema? Okay, ang gagawin nila is may pagbabanggit ng color, pupuntahan nilang siya by half. Okay? Mga red, green, white, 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 red, green. Okay. Hindi dapat kayong lahat magkamali. Hawak na ako. Kasi pag may isa sa inyo nalihis, out lahat. Okay? Ma'am, for safety purposes, stability. Yes. For the other teams, mag-ready na muna. Dibahan muna. Sabay-sabay yun. Sige, sige. Sumali na kakain ko yan, Sergio. Assist ako. Hindi pwede yan. Rivera, Tol, come here. At least alam ko neutral ka. Tandaan mo, pag sumala,
make sure sabay-sabay sila. Okay? Tignan mo maigi ha. Ready? Okay, trial muna. Trial muna, trial. Trial muna ha. Okay. Listen. Game. Sabay-sabay kayo ha. Right? Blue! Yan. Yan ang sinasabi ko. Hindi. May paliwanag si Kuya. Sir, sorry. Colorblind ako. Ano? Sige. Pasasayin mo na kita. Okay. Ito mo lang sa harap. Ang tanong, nag-gets na yung laro? Mamaya mo, magintay ka. Mamaya, ano ko? Sir, inisyo na ako tripingasan. Bakit? Hindi yung amoy. Okay, so nag-gets na yung laro. Ha? Suggest ko ganito. Hawakan niyo yung kasama niyo sa ano? Sa hips. Sa hips. Oo. Para sabay-sabay kayong mawala. Okay. Ready? Yun. Ang tipid. Red! White! Green! Yung totoo, nag-practice kayo. Hanggang alas 10 na tayo. Ay! Palapahan natin sila! So, white! White! Sino na? Sino na? Ayun. Mga kuya! Itim ako sa inyo. Ang tayo yung itsura. Pakinasay. Yun. Parang sinabi mo ang kayo naglalaro. Mama, ang nakalaw kasi naglalaro kayo. Yung nagsaka medyo lukan. Kaya medyo liya. Guys, iiyan niya. Pusok niyo mga konti. Okay. Ready? Oo. Ang sabi, bewang. Iyan. Sige, pag ako bumaiting, huyo ko rin. Malos lang. Okay! Pag hindi ko may bot, pangit!